maghuli anuman ang sitwasyon. Amen ba? Para tayo ipagpalain ng ating Diyos. Excited na ba tayo mag-inim ng salita ng Diyos? Amen. Parang hindi. Amen! Alam ko excited. Kasi buong linggo, hindi tayo nakalinig ng salita ng Diyos. Amen ba? So, dapat nauuhaw tayo sa salita ng Diyos. Amen ba? Amen. So, ang ating pag-aaral ngayon ay napaka-importante sa buhay natin. At ang pag-uusapan natin ay tungkol sa magsunod, obedience. Sino masunod hindi po? Walang nag-i-amen kaya walang masunod. Masunurin pa kayo. Papaluin kayo sa pwede. Pag hindi kayo masunurin. Amen. So tayo manalangin. Aming Diyos, makapangyarihan sa lahat. Papasalamat kami sa oras ng Panginoon, Lord, na tinumpong na kami muli para mag-aral namin yung salita. Lord, dalangin namin, O God, na pagpalain mo ang pag-aaralan namin. Buksan mo ang aming puso. Makinig kami, Panginoon, sa mga salita mo na manirin namin. At ito ay isa sa pamuhay namin, Panginoon. Hindi namin babaliwalain, Panginoon, dahil ito ay napakahalaga sa buhay namin, Diyos. Salamat po, ingatan mo bawat isa, at gabayan mo bawat isa sa oras na to. At ang presensya ng Banal na Espiritu, pinanayahan namin. Amin po ang iyong speaker sa oras na ito. At gawin mo, tuguan mo Panginoon sa oras na ito. Ang puri pa namin, sinasamba pa namin sa tanging pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. At amen. Ulitin ko yung tanong. Pag tayo may masunodin, pagpapalain tayo. Amen. Praise God. So, ang ating pag-uusapan ay patungkol sa obedience to God. Sabi niya dito sa introduction, basahin ko na lang sa English. The first passage was by Moses and was written in his old age. It is a series of a farewell message to the Israel. Alam natin na ito ay parang pinangunahan ni Moses ang mga Israelita. Nilabas niya sila sa Egypt. At sila ay naglalakad papunta sa lupang pangako ng ating Panginoon. So sabi niya dito, at that time they were still on their route to the land of Canaan in the plain of Moab. So this was more or less like a guide as they anticipated to go into the promised land. So nag-anticipate sila na pupunta nila yung promised land. Sabi niya dito, parang napansin natin na ang pagsunod ay isang susi dito sa ating librong babasahin, itong pinag-aaralan natin. At ang pangalawa ay ang pagkamatay ng ating Panginoong Jesus. Yun ang sinabi sa introduction. So, basahin natin yung sa Deuteronomy para alam natin yung pagpapalang matatanggap natin pag tayo ay masunod. Sabi niya sa Deuteronomy 28:1-14, babasahin ko sa Tagalog. Kung susundin niyo lamang ninyo si Yahweh sa inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos,
gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Mapapasa inyo ang lahat ng pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Yan ang sabi niya. So verse 3, pagpapalain niya kayo sa inyong mga bayan at sa inyong mga bukid. Verse 4, pagpapalain niya kayo ng maraming anak. Sinong gusto maraming anak? Pagpapalain niya kayo ng maraming anak. Kasi nung unang panahon, wala pang masyadong maraming tao. So okay lang yun, na marami pong. Kaya ang anak noong araw ulit ay disena. Bilimba. Kasi gusto ng Diyos na punuin natin yung sandibutan. Bilimba. Tulog yan. Sabi niya, masaganang ani sa inyong lupain at maraming alagang payo. Verse 5, puro pagpapala. Pagpapalain niya ang imbakan ng inyong inaning butil at ang mga pagkain nagmumula roon. Verse 6, pagpapalain niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. Praise God. Diba? Ang makaaway na nagtatangkang lumaban ay matatalo ninyo sa tulong ni Yahweh. Sasalakayin nila kayo, ngunit magkakanya-kanya sila sa pagtakas. Kasi, pagpapalain niya ang inyong mga kamalig, pagpapalain niya yung ating mga bigasan, yung ating ref, amen ba? At lahat ng inyong gawain, pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Tulad ng pangako ni Yahweh, kayo'y gagawin niyang isang bansang matatag at nakalaan sa kanya. Kung susundin ninyo siya at tutuparin ang kanyang mga tuntunin, sa ganon, makikita ng lahat ng bansa na kayo'y kanyang bayan at matatakot sila sa inyo. 11, pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay pagdating ninyo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Pararamihin niya ang inyong anak at mga hayop at pasasaganain niya ang ani ng inyong bilin. Bubuksan niya ang langit upang ibuhos sa inyo ang ulan sa kapanahunan. Pagpapalain nga niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. Dahil dito, hindi kayo mangungutang, praise God, yung mga nagpapalisig. Sabi niya, dahil dito, hindi kayo mangungutang, sa halip kayo pa ang magpapautang. Amen. Sa ibang bansa. Sin natin yun. Para hindi na mangungutang ating bansa, tayo na magpapautang sa ibang bansa. Amen ba? Gagawin kayo ng Diyos ninyong si Yahweh na pinuno ng mga bansa at hindi tagasunod. Uunlad kayo at hindi mabibigo kung susundin ninyong mabuti ang kanyang mga utos na ibinibigay ko sa inyo ngayon. Huwag ninyong lalabagin ang alinman sa sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong lilihis sa kanan o sa kaliwa. Huwag kayong tatalikod kay Yahweh ni sasamba o maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Amen. Yun ang sinabi sa Deuteronomy 28:1-14. So, lahat ng pangako ng Diyos, pagpapala ay sinabi dito. At ito ay nirelate Moses sa mga Israelita. Amen ba? So, sabi niya dito, ang ating pag-uusapan ngayon ay gaano ba kahalaga ang pagsunod sa Diyos? Mahalaga ba ang pagsunod sa Diyos? Amen. So sabi niya, lahat tayo alam natin na kailangan nating sundin ang utos ng Diyos. Pero minsan daw, nagmamatigas tayo.
na humang itong kadalasan na isang kapahamakan resulta ng ating hindi pagsunod. Yan ang sabi niya. So sabi niya dito, how come? Sabi niya, maski na alam natin kung ano ang gusto ng Diyos, pero salungat yung ginagawa natin against yung ginagawa natin sa ating Panginoon. Hindi naaayon sa kanyang kalooban ang ginagawa natin. Minsan ba ginagawa natin yun? Madalas daw. Sabi niya, paano daw nangyari yun? Sabi niya, hindi ba natin naiintindihan? Sabi niya dito, o ang ibig sabihin ng obedience, o nakalimutan natin ang kahalagahan ng pagsunod, o kailangan natin ng tulong kung paano sumunod sa Diyos. O nga sabi niya, kailangan ba natin ng tulong para sabihin sa atin na tayo ay sumunod sa Kanya? Amen ba? So, ano bang ibig sabihin ng obedience? Ano bang ibig sabihin ng obedience? Palas. Tama. Sunod. Sa simpleng tema, sa simpleng salita, sabi niya dito, ay ang pakikinig sa salita ng Diyos. Yun ang sabi niya dito. Yun daw ibig sabihin ng obedience. Ang pakikinig sa salita ng Diyos. So tayo, pag tayo ay nandito sa simbahan, dapat nakikinig tayo kung ano sinasabi sa harap na hindi tayo natutulog. Amen ba? Amen. So sabi niya dito, kailangan daw yung gusto natin ay naka-align sa gusto ng ating Panginoon. Amen. Yung gagawin natin ay kapareho ng gagawin na gusto na gawin natin na gusto ng Panginoon. At yung gagawin natin, kung ano yung sinasabi ng Diyos, yun ang gagawin natin. Yun ang sabi niya. So sabi niya, kailangan daw natin buo tayong completely surrender. Meron ba tayong hindi pa sinusunod sa Lord? Kaya hindi natin siya nasusunod? Baka meron ba? Sabi niya, completely surrender. Ang sabi niya dito. To His authority, at ang mga decision natin at mga action natin ay base sa Kanyang mga salita. Kailangan pag nag-decision tayo, babase natin kung anong salita ng Diyos. Amen ba? Ito naman tayo ngayon sa ano bang kahalagahan ng pagsunod. What is the importance of obedience? Diba? Napakahalaga nito. Tayo na mga nanay, pagka napakahalaga yung pagsunod ng mga anak natin sa atin. Diba? Pag hindi sunod, diba, pinagagalitan natin. Amen ba? So mga bata, sumusunod pa kayo? So mga nanay nyo? So sabi niya dito, ang pagsunod daw ay napaka-importante sa bawat Kristiyano. Sa katunayan, kung wala tayong pagsunod, ay babagsak tayo, malulubog tayo sa kanya. Sabi niya, it is an act of worship, isang paraan ito ng pagpupuri. At ipinapakita natin yung pagmamahal natin sa Diyos. At kaya tayo ay nakahiwalay. Kumbaga tayo ay anak ng Diyos. Hindi katulad, hindi parpareho yung pagtingin. Kumbaga nakaset apart tayo. Amen. Sabi niya dito, ang pagsunod daw ay tanda rin ng pagkaligtas natin. Sabi niya dito, obedience is the hallmark of our salvation. Hallmark is tanda ng kaligtasan. Sabi niya, maski na tayo ay nasave, naligtas, sabi niya, sa grace, sa grasya ni Lord, sa pamamagitan ng pagtubos niya, sa ginawa niya sa krus, at sa dugo ng ating Panginoong Yesus. Kailangan ang pagsunod ang dapat lumayanin
sa kagustuhan ng ating Panginoon, Panginoon, para matawag tayong authentic children of God. Amen. Alam mo yung ano may authentic sa ano? Parang parang naiiba yung ganun, di ba? Oo, parang naiiba ka, kumbaga. Yun ang sabi niya. Sabi niya dito, kaya ang pagsunod daw ay isang paraan para ipakita natin na mahal natin ang Diyos. Amen. Sino nagmamahal sa Diyos? Amen. Amen. Umingal sa atin. Dapat lagi nating mahal ang Diyos kasi wala naman tayong ibang lalapitan. Yes. Kung hindi ang ating Panginoon. Amen. Amen ba? Amen. At sa pamagitan ng ating pagsunod, nare-recognize ng ating Diyos at pinapaintutukan na tayo na ma-enjoy natin ang kanyang pag-ibig. Amen. Amen ba? Yun ang kabutihan pagkamahal mo ang Panginoon. Amen ba? At ang pangunahing motibo ng ating pagsunod ay kailangan daw ipakita natin sa ating Diyos na mahal natin siya. Amen? So, sabi niya dito, this in turn will allow God to reveal Himself to us and activates God's power to work in our lives. Yung kapangyarihan ng Diyos, i-activate niya sa atin para magkaroon din tayo ng kapangyarihan. Hindi naman patuloy ng kapangyarihan ng kapangyarihan ng Diyos, pero magkakaroon tayo ng power. Yun ang sabi niya dito. So sabi niya sa John 14:24, sabi niya, sumagot si Jesus, ang umiibig sa akin ay tumupad ng aking salita, sabi niya. Iibigin siya ng aking ama at kami pupunta at mananahan sa kanya. Ang hindi tumutupad sa aking mga salita ay hindi umiibig sa akin. Sa aking salitang narinig ninyo ay hindi sa akin, kundi sa Ama na nagsugod sa akin. Praise God. So sabi niya dito, anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them and He will come to them and make our home with them. Tandaan natin, sabi niya dito, hindi, ang pagpunta sa church ay mabuti, sabi niya. Ang pagkanta sa choir ay mabuti rin. Ang gumawa ng mga religious activity dito sa church ay mabuti rin. Pero ang gusto ng Diyos ay isang masunuring puso. Yun ang sabi niya dito. Ang gusto ng Diyos at ang mahal ng Diyos ay yung mga may masunuding puso. Amen ba? Amen. Sabi niya sa number 2, sabi niya, it shows God that we trust Him. Kailangan natin, pagka tayo sumusunod, pinapakita natin na tayo nagtitiwala sa Kanya. At sa pamamagitan nun, nakikita rin na ang ating pananampalataya. Amen ba? Amen. So sabi niya dito, ang obedience daw, ibig sabihin ay sinusunod mo ang gusto ng ating Diyos maski na hindi mo alam kung anong kalalabasan ng decision mo, kumbaga. Sabi niya dito. Sabi niya, obedience kang dita. Minsan eh, ang pagsunod ay mahirap. Pero dapat natin gawin. Diba? At kadalasan, sabi niya dito, ay sa halip na yung madaling daan ang dadaanan mo, ay padadaanin ka pa sa mataas na dadaanan. Doon ka pa padadaanin.
alam mo naman na mayroong madaling daanan palabas. So sabi niya dito, obedience may require sacrifice. Merong sakripisyo. May disiplina. Tapos, kailangan ng ating sarili ay lumalabas sa comfort zone. Kung tayo ay laging nasanay, na laging nasa bahay, gahiga, tapos panunood, pag-cellphone, dapat lumalabas daw tayo sa ganong comfort zone. Amen ba? Ayimik ang lahat. Ayan niyo yun. Umaalis daw sa ating comfort zone. Ganun ng Kristiyano. So sabi niya dito, our choice to obey therefore demonstrate our trust in God. Pinapakita natin na tayo nagtitiwala sa Diyos. So sabi niya, it's just that even though it's hard, maski na mahirap, even though it doesn't make sense, we will still do it. Sa tingin natin walang katuturan, kailangan pa natin gawin. Amen ba? Amen. Sabi niya sa Hebrews chapter 8, sabi niya dito, gives an account of God's men from the Old Testament who are recognized as heroes of faith. Sabi niya, as a result of their acts of obedience. Example dito ay si Noah. Alam natin naman ang istorya kay Noah. Diba? Diba gumawa siya ng arko? Ibabaw ng mundo. Natinatawanan siya, tinatawag pa siyang baliw. Pero sumunod siya sa Panginoon. Diba? Kung ano yung sinabi ng Panginoon, yun ang ginawa niya. Yun ang talagang sumusunod sa Diyos. Sabi niya dito, by faith, Noah being warned by God, concerning events as yet unseen, hindi pa nakikita kung ano ba mangyayari, sabi niya. In reverent fear, sabi niya, constructed an ark for the saving of his household. Para maligtas ang kanyang sambahayan. Gumawa siya ng ark. Amen ba? Amen. Praise God. Pangalawa si Abraham. Example niya dito. Sabi niya dito, Abraham, by faith, Abraham obeyed when he was called to go out to a place that he was to receive as an inheritance. And he went out not knowing where he was going. Alam natin na si Abraham, masarap na ang buhay niya eh. Kumbaga. Pero bakit sumunod pa siya sa Panginoon? Masunurin. Diba? At meron siyang pananampalataya sa Diyos. So sabi niya dito, by faith Abraham, when he was tested, offered up Isaac. And he who had received the promises was in the act of offering up his only son, of whom it was said, through Isaac shall your offspring be named. Kasama ba tayo dito? Amen. Amen. Kasama rin si Joshua dito. By faith, Joshua and the children of Israel obeyed and went out, went round the walls of Jericho before they went crumbling the seventh day. Alam naman natin kung ano yung inuutos kay Joshua para lang bumagsak yung wall ng Jericho ay sumunod si Joshua at nagtagumpay sila. Amen ba? So yun ang pagsunod na talagang sinasabi natin. So sabi niya, ano pa reward? Ano naman reward natin pag tayo ay sumunod? Gusto niya ba na reward? Amen. Makinig kayo. Sabi niya dito, ang bawat isa daw gusto niya magtagumpay kung ano ang gagawin niya. Katulad ng isang libro na mabili, sabi niya, sa modern day, dito sa mundo, sabi niya gano'n, at ang binibili ay patungkol sa success. Yung laman ng libro at ang laman ay patungkol sa tagumpay. Yun ang best-selling books daw. Sabi niya,
nakakatuwa, sabi niya, na ang Diyos, ang kanyang salita, ang nagbibigay ng simpleng sekreto. Sabi niya, para sa tagumpay. At yun ay ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Yun ang simpleng sekreto ng tagumpay, ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Simple lang yun, ha, na sekreto. So, dapat nagbabasa tayo para tayo ay magtagumpay. Amen ba? So, sabi niya dito, God has a plan for each and everyone of us. May plan ng Diyos para bawat isa sa atin. Na makikita natin sa Jeremiah 29:11. Sabi niya, plans to prosper us and plans to give us a future. Amen ba? Naniniwala ba tayo doon? Amen. Naniniwala ba tayo doon? Amen. Praise God. Naniniwala din ako doon. Amen ba? So sabi niya dito, God's will for our life is that we must be successful. Yan daw ang gusto ng Diyos sa buhay natin. Ang maging matagumpay tayo. Amen ba? Success, not as the world defines, hindi yung definition ng mundo, kung hindi definition ng ating Diyos. Sabi niya, it but as God defines it, that means accomplishing that which we were created for. Kaya tayo ay nilikha niya. Amen ba? Amen. So, yung success daw ay kailangan definition ng Lord, hindi definition ng mundo. Yes. Amen. So sabi niya dito, God never created us to fail. Hindi tayo nilikha ng Diyos para mag-ibig. Kundi, just average lang, katamtaman lang. Hindi ganun ang plano ng Diyos sa atin. Ang plano ng Diyos sa atin, kaya tayo nilikha, ay maging excellent. Excellent ang sabi niya dito. Panghahawakan natin yung sinabi sa Jeremiah 29:11 na ang sabi niya, magbasahin ko sa Tagalog. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Amen. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Praise God. Palakpak sa ating Panginoon. So, yun ang plano ng Diyos, punong-puno ng pag-asa sa bawat isa sa atin na sumusunod ng lubusan sa Kanya. Amen ba? Yung hindi sumusunod din ang magpapalain. Yun ang sinasabi niya dito. Lubos na sumusunod sa Kanya. Diba? Sabi niya dito, God's will for our life, ay sabi niya, but we need to align with God's will for God's plan to be manifested in our life. Kailangan daw natin na i-align kung ano yung gusto ng Diyos at ang planin ng Diyos para mag-manifest sa ating buhay. Amen ba? Amen. So sabi niya, if you pay attention to the commands of the Lord, your God that I give you this day, and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom. Amen. So lagi tayong nasa taas, at hindi tayo nasa baba. Sabi niya dito, tayo ang head at hindi tayo yung tail. Amen ba? Amen. So, natutuwa pa tayo doon? Amen. Amen. So, sabi niya dito, sabi niya sa Joshua 1:8, alam natin kung ano yung ibig sabihin ng Joshua 1:8.
Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganon, magiging masagana at magtatagumpay ang iyong pamumuhay. Tandaan mo ang bigin ko. Yan ang sabi niya sa Joshua 1. So, kailangan natin talaga na magbasa ng salita ng Diyos. Amen ba? Amen. So, sabi niya dito, perhaps, sabi niya, all you need to do is to go back to the basics. Gusto niyo ba yun na mag-umpisa tayo sa simula? Sabi niya, read His word and open it. Basahin natin ang kanyang salita at sundin o gawin natin kung ano yung sinasabi doon. So, pangalawang blessing, pangalawang reward, blessing, pagpapala. Sino gusto mong pagpapala? Amen. Gusto ko rin ang pagpapala. Sa lahat ng pagpapala, gusto ko. Blessing. Sabi niya, God has promised to bless us if we fully obey Him. Nangako ang Diyos na tayo ay pagpapalain pag tayo ay lubusang sumunod sa Kanya. Sabi niya dito, the challenge, sabi niya dito, the challenge with the twisted gospel today is that we are sometimes misled that for as long as we believe in God, we pray, we will be blessed. Parang sinasabi hindi yun talagang gospel na parang binaligtad mo lang yung salita na maniwala ka lang, magdasal ka lang, mag-pray ka lang, kapibless ka na. Hindi yun ang ibig sabihin dito. Amen ba? Amen. So sabi niya, the prosperity gospel emphasize on rewards without necessarily emphasizing on obedience. Yun sa prosperity gospel daw, ini-emphasize niya yung reward na hindi kinakailangan na emphasize mo yung pagsunod. Sabi niya. Pero maliwanag sa Biblia na sinabi na kailangan natin lubusang sumunod kung ano ang gusto ng ating Panginoon. Katulad ng binasa natin, na magiging outline natin ng blessing, ang Deuteronomy 28:1-14. So pwede natin ulit-ulitin yun para natin sink in sa ating isipan at sa puso natin na talagang tayo ay pagpapalain pag tayo ay sumunod sa ating Panginoon. Amen. Amen ba? So sabi niya, napansin natin na ang pagpapala ay darating lang pag tayo ay lubos na sumunod sa ating Diyos. Sabi niya, ito ang mga rewards sa pagsunod. At ito ay napakaliwanag. Sabi niya dito, pagpapalain ka niya saan ka man mapunta. Yun ang unang sinabi niya dito. You will be blessed wherever you go. Sabi niya. Tapos, your children will be blessed. Sino ba gusto mo ang pagpapalain ng mga anak? Amen. Amen ba? Mga apo. Praise God. God will protect you. Ihingatan tayo ng ating Diyos. Amen ba? He will grant you abundant prosperity. Masaganang kasaganaan. Praise God. Sino ba'y gusto ng masaganang kasaganaan? Lahat ng gagawin ng iyong mga kamay ay magtatagumpay. Yun ang sabi niya dito. So lahat ng pagpapala mapapasa atin pag tayo ay sumunod sa ating Diyos. Amen ba? Amen. Sabi niya dito, tutulungan ka ng Diyos na tumayo.
Kung di ka makalapat, tatayo ka ng aking Panginoon. Pero wala naman din din, di ba? Dahil naman nakakalapat. Yes. Sabi niya doon sa binasa natin sa Deuteronomy 1:28-14. Sa 13, sinabi niya, "If you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom." Amen. So 14, "Do not turn aside from any of the commands I give you today to the right or to the left, following other gods and serving them." So maliwanag na sinabi dito. Huwag ka daw lilihis sa kanan mo sa kaliwa. At huwag mong sasambahin o paglilingkuran mo ang mga Diyos Diyosan. Yan ang sabi niya dito. Amen ba? Parang ganito lang. Sa national government, di ba yung mga pinapasang mga batas, di ba? Kasi kung walang batas, magiging chaos ang lahat. Kanya-kanyang gawa ko ano yung gusto. Amen ba? Kailangan may sinusunod. Ganon din dito sa Manila. Halimbawa, merong ordinansa na nilabas ang City of Manila. Kailangan susundin ng bawat Manilenyo. Kasi kung hindi, mananagot sila. Katulad na lang ng napapanood ko kasi sa YouTube. Kaya yung mga bus na merong bus stop, no unloading at no loading o unloading, di ba nasanay na tayo na gano'n? Na kung gusto natin kumara maski saan, ay doon natin gustong kuminto yung bus. So ang kapahamakan nandun sa driver. Kasi nga, hindi sumusunod. Alam naman niya na no loading at unloading on, nagpapaba siya. Minsan nagsasakay pa. Amen ba? So dapat tayo sumusunod para hindi tayo mahuli at magmunda. Amen ba? Eh, mga nagtitinda, tatlong taon na napakiusap yan na huwag magtinda sa bangketa. May mga lugar na hindi pwedeng magtinda. Pero matigas din ang ulo eh. Pabalik-balik. Kaya yung mga paninda nila nakukuha. So di ba malulugi sila pagka ganun? Kasi nga, matigas ang ulo nila, hindi sila sumusunod. Amen ba? Kung anong ordinansa ng Maynila dapat sumunod ka. Amen ba? Amen. Mga Manilenyo, maliwanag ba? Amen. Dapat sumusunod tayo kung anong batas ng Maynila. So yun ang magiging consequence na magkukuha natin pag hindi tayo sumunod. Katulad din sa ating Panginoon. Sabi niya, lubos tayo, lubusan tayong sumunod sa Kanya para tayo ay pagpalain. Maliwanag ba? Amen. Doon sa binasa natin sa Deuteronomy 28:1-14, maliwanag na ang pagpapalan ng Diyos ay lahat na uon. Amen. Sabi niya, hindi mawawalan yung ating kamali. Sabihin yung ating mga bigasan, hindi mawawalan ng laman. Amen ba? Siguro kaya nawawalan kaya hindi tayo sumusunod sa aming Panginoon. Dapat talaga fully surrender, completely surrender. Yan ang sabi niya din. Para tayo ay pagpalain ng ating Panginoon. Amen ba? Amen. Tatapusin ko na. Dito sa example, dito ko natatapusin sa example. Ang example dito ay ang buhay ni Abraham na Isaac at ang kanilang mga anak. Na natamasa nila yung pagpapala ng Diyos dahil sa kanilang pagsunod. Talagang binless sila ng ating Panginoon. Amen ba? Amen. Kay David,
binless din siya ng, pinagpala din siya ng ating Panginoon. Bakit? Masunurin. Maski nagkasala siya, nawin pa rin niya yung puso ng ating Panginoon. Amen. Amen ba? So pinagpala siya dahil sa kanyang pagsunod. So sabi niya, sa ngayon, mga ibang tao ay blessed na blessed. Pinagpapala. Alam ko kung sino yung taong pinagpapala na nasa simbahan. Lahat tayo ay pinagpapala ng ating Diyos. Sabi niya, yung ibang tao daw, maraming kayamanan. Pinagpapala sila ng sobra. Yung mga pamilya na patuloy na umuunlad. Amen ba? Tapos, nagiging matagumpay ang kanilang mga anak. Anong susi? Bakit sila nagtagumpay ng ganun? Dahil sa pamamagitan ng obedience. Pagsunod. Kaya napaka-importante sa atin lahat, maging sa mga anak natin, kailangan ituro natin ang pagsunod kung anuman ang gusto natin sabihin sa kanila para sila magtagumpay. Kailangan silang sumunod sa advice ng magulang. Amen. Amen ba? Tayo naging bata rin, sumunod din tayo sa ating magulang. Amen ba? So dapat yung ginawa natin, kailangan ipamana rin natin sa ating mga apo, ganun, mga anak natin. Amen ba? Amen. Para lahat tayo ay pagpalain. Amen. So, naintindihan ba natin ang patungkol sa obedience? Amen. So, tayo pa lahat ay susunod na sa Panginoon. Amen. Fully surrender, ang sabi niya dito. Kailangan natin i-surrender ang ating buhay. Amen ba? Amen. Para tayo ay patuloy na pagpalain. Amen. Amen ba? So tayo ay manalangin. Hallelujah, Lord God. Father God in heaven, papasalamat kami, O Diyos, sa narinig namin sa salita. Dalangin namin, O God, na ang aming napag-aralan ngayong araw na ito, Panginoon, Lord, ay masunod namin. Maging obedient namin, obedient kami sa inyo, Panginoon. Fully surrender namin ang aming sarili, O Lord God, para lahat, Panginoon, na nabanggit dito sa aming pinag-aralan ay makakamtam namin, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Alam namin, O Diyos, ng salita mo ay hindi nababago, Panginoon. Panghahawakan namin lahat ng mga pangako mo na nasulat sa Biblia, Panginoon. Salamat sa patuloy na pagpapalay bubuos mo sa bawat isa sa amin ngayon. Dahil naintindihan na namin kung paano kami pagpalain, Panginoon. At ang susi ay ang pagsunod sa iyo ng lubusan. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito. Alam namin, O God, na hindi nasayang ang aming pakikinig ng iyong salita sa oras na ito. Salamat po sa bawat isa at patuloy mong pagpalain, patuloy mong ingatan ng bawat isa at bigyan ng kalakasang physical at ang provisions mo, Panginoon, ang financial na pangangailangan ng bawat isa kasama ng aming mga pamilya, Panginoon. Salamat po, Diyos, sinintrust namin ang aming buhay sa iyo. Sinusurrender namin ng buong buwan aming buhay. Salamat po, Diyos. Pinupuri ka namin naman. Sinasamba ka namin. Dinatapila ka namin. Pinasasalamatan sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.